Mag-love shout out sa kapatid na Mateo Apostol. Maraming salamat sa iyong pagpasok sa aking live. Maraming salamat sa patamsa kapatid na Mateo Apostol. Post office yun. Kaya nga din, nabanggit ko kasi na Manila pero di ba Manila City Hall or Manila Post. Pero di ba mayroon naman nakalagay doon na na Manila Post Office. Ilang yung banggit ko doon, pero linagyan ko naman siya nila Post Office. Sorry. Napansin mo talaga yun ah. Galing ah, napansin na. Manila Post Office yun. Pero meron, 'di ba meron naman yung part ng Manila Post Office tapos Manila City Hall. Pero yung unang-una Manila Post Office 'yun. Pero linagyan ko 'di ba na may lumabas naman na sulat. May nag-attach naman na sulat na Manila Post Office 'yan. Pero magkahawig. Sa unahan lang naman ng kaunti, Manila Post Office. Yung may lumabas din na Lagos Niland. Ayun, Manila Post Office 'yun. Tapos yung doon naman yung mismong yung unang-unang video ko, Manila Post Office. Tapos yung sunod naman na video ko, yung doon sa may Lagos Nilan, Manila City Hall. Hindi napansin ko din yun, na-upload ko na. Oo. Napansin ko siya, na-upload ko na. Tinamad na ako mag-re-edit. Kaya, linagyan ko na lang siya ng attachment ng Manila Post Office. Hindi may lumabas na sulat, diba? Manila Post Office, gano'n. Ikinore ko na lang doon sa gano'n. Talino. Napansin. Mega love shout out sa'yo, kapatid na James Gipi Gipi. Thank you, my friend. Pansin. Akala ko lang makakapansin. Mega love shout out sa 3 million in the house at sa dalawang patamsak nyo guys. Maraming salamat. Ano naman yan? Ano? Wala na, ubos na
Ano to? Wala na pera, ubos na. Mega love shout out sa iyo, kapatid na mo. Oo. Yan. Heritage building po kasi ang mga ganyan, kaya maging maingat po tayo sa susunod naman. Museum at Library Manila. Meron akong vlog nun sa kasi ano namin yun, may video ako nun, pero na siya isinabay kasi yun mahaba kasi, kaya hindi ko siya isinabay. Meron ako nun. Napansin ko kasi yun, yung pakasabi ko, di ba nagsasalita ako noon, ang pakakasabi ko is Manila City Hall. Pero sabi ko, di ba ang pagkakasabi ko, Manila City Hall or Manila Post Office. Yun ang sinabi ko. Tapos, linagyan ko na lang siya ng attachment ng yung may lumabas na sulat na Manila Post Office siya. Kaya just in case man nagkamali ako doon sa sinabi ko, pero at least ikinore ko siya doon sa linagay kong attachment na sulat. Yung lumabas na sulat. Aminado naman ako doon, tinabad na kasi ko na i-re-edit ko siya. Oo, alam ko naman yun ng mga heritage yun eh. Thank you my friend, Mua Soliman. Mega love shout out to you my friend. Pwede ko naman siya pwede ko uli siyang re-edit. Tatanggalin ko na lang yung sinasabi ko doon para may correct ko siya. Pwede ko naman siyang re-edit. Tanggalin ko lang yung boses ko. Oh, pwede ko naman yun. Kahit naka-upload na siya, pwede ko siyang re-edit. Tanggalin ko lang yung sounds. Yung part na lang nang hindi ako nagkamali, yun na lang ititira ko. Yan mga kapatid, tatanggalin ko yan. I-re-edit ko siya. Tatanggalin ko yung sounds. Yung doon lang sa part na yun. At least matitira na lang din yung attachments, yung sulat na sinabi na nakalagay. Sorry. Edit ko, pakatapos ko nito mag-live, i-re-edit ko siya. Pwede naman yun. I-re-edit ko siya. Pwede ko siyang i-voice over uli. I-mute ko na muna yung sounds ng part doon sa nagkamali ako. I-mute ko, pwede ko siyang i-voice over uli. Thank you my friend Mo Suliman. Thank you. Premiere na yung kahapon. Pero kung papansinin naman na iyon, papansinin yung first, yung unang part, yung napansin mo, na-correct ko naman siya eh. Yung nga lang, naisingit ko, nadiretso ko pa rin yung salitang Manila Post Office, Manila City Hall, naisingit ko pa rin yun. Pero, naisingit ko rin yung, yun nga, naisingit ko pa rin yung Manila Post Office na natuloy-tuloy yung sabi kong Manila City Hall. Musliman. Kung yun, maraming salamat. At saka sa my friend, Musliman, I here to your house. I just give you one banana, friend. Nagluto pala yung manibang ni Tirelo. Si Charmy. Pagtinda o pagtinda. Mamaya na yung isa yung ano. Hindi mo bayan. Yan, Mani. Pira ka niya sa sayang. Yan, 200. Yan, malalagyan. Yan, sana.
Aalis na raw kayo. Bakit pupunta si Mama maaga? Mega love shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagpasyal sa aking munting live. Mami, dalanan mo na yan. Yes, Jojo. Dali na. Mama, Maraming salamat kapatid na Mateo Apostol. Maraming salamat. Baba ka ng bahay mo kapatid na Mateo. Baka may premiere ka dyan, bagong upload na video or upcoming LS, wag lang live. Pwede mong ibaba kapatid. Nanay. Oh, yan mo na. Ayun din ako niya. Magbukas muna ako. Puta! Ano po yung ginagawa niya sila? Ano gawa? Asa yan? Opo. Yan, yan ang opo. Papa. Sabihin mo, Ate Ella, tulog ka raw. Ay, hindi mo pa nga sinasabihan. Yan na. Sabihan mo rin si Ate Ella. Si Ella, kung sabi, Dada. Yan na, sabihin mo na. Dali na. Sabihin mo. Ben. Sasabihin natin si Ate Ella. Tawagin mo na raw si Ate Ella. Ako, palo kita dyan, palo. Palo ka raw, Dada. Palo ka raw, Dada. Dali na, sabihin mo, Ate Ella. Dali na. Dali ka na. Huwag
Pauwiin mo raw si Ate Ella. Papalurit ko yung isa. Yung papalurit yung kapatid. Yun ang kapit niya, Nobita. Oo. Yun ang pinipat mo. Wala pa. Ano pa? Paghugas muna ako. May bunga na yan dyan minsan. Ano ka ba kung lagi? Huwag di maging sa pisga. Ito para pag-ukaya. Kasi kakanagay. Matapos. Dali na, sabihin mo. Sarap sana. Sabi ni Ate Joma din na. Akin na, dali na. Kapatid na Mateo, sa paharang mo. Dali na, tawag. Baba ka ng bahay mo, kapatid na Mateo. Baka gusto mo magbaba ng bahay mo. Pero Ate Ella, sabi Ate Joma, sige ka na. Inumin mo na. Dali na, sabihan mo raw. Ha? Inom ka. Salamat sa paharang mo, kapatid na Mateo. Salamat. Tawagin mo na si Ate Ella. Sabi mo, Ate Ella, uwi ka na raw. Sabi ni Ate Joma. Ayaw raw. Nagkatayo saan? Anong sabi? Wala siya. Nasayaw si Ate Ella. Paano sayaw ni Ate Ella? Tinatakot ka pala ng zombie. Paano yung zombie? Ano? Dali na. Uwi ka pa ako sabi dyan na lagi. Hindi, pauwi mo na. Paano? Tinakot ka ni Ella. Kati Castillo, mega love shout out sa iyo, kapatid na Kati. Meron ka na pong moderator. Pwede ka na po magbaba ng iyong live, premiere or LS, upcoming LS, wag lang po live. Ako rin, kapatid na Mateo Apostol, bihira na rin ako mag-live. Kasi minsan nakakatamad na rin. Karamihan na lang sa akin, puro na lang premiere, puro upload ng regular videos. Kaya sunod-sunod ang aking premiere. May dalawa pa po ako nakaset na premiere. Yung sa Luneta at saka yung nag-home service po akong massage. Kaya ito, nangyari po. Nang pag-home service massage ko, pag-uwi ko kasi naligo ako. Sumama pakiramdam ko ito. Mga 2 days, 3 days na medyo hindi maganda pakiramdam ko. Nag-live lang ako, nagpilit lang ako mag-live ngayon. At saka nasa labas na, medyo sa labas pa ako nagla-live na ngayon. Kasi dati po dyan lang ang bahay. Tinitiran ko dito lang. Naglipat po kami banda doon. Kaya mahina po kasi yung signal doon. Dito lang po malakas sa dating papasok sa amin. Guys, baka gusto niyo pong tamsakan ng aking premiere sa itong darating ko pong premiere, baka gusto niyo tamsakan po. Ayan pong ibababa ni Monica Vlogs, yan pong aking premiere. Yan na, ice cream. Maraming salamat, kapatid na Kati. Mega love shout out sa iyo, kapatid na Kati. Bakit
tinatamad ko na rin ba kapatid na Mateo mag LS. Ako ganun din. Dati araw-araw po ako nag-live. Ngayon siguro mga isang linggo, mga 3 beses na lang ako mag-live. Minsan 2 beses nga lang. Wala pa. Hindi po katulad nun na halos araw-araw ako talaga nagla-live. Salamat kapatid na Mateo sa pag-support sa akin live, sa pag-follow mo at sa pagpansin mo sa akin doon na sa isang ay hindi. Naka-silent ako. Oh, hindi ako nakikita rito. Nandito ako, nakita mo, di ba? Oh. Oh. Ayan, kung dumaan ka. Magiging ganda mo. Charot. Hindi ka makakita dyan. At saka kahit makita ka naman, takip na takip ngayon, mawawala rin yun.
Opo kapatid na Kati Castillo, babalikan ka po ni Monica. On the way na sa'yo kapatid na Kati si Monica Vlog. Ay, big side pwede? Ano, babae, lalaki? Parehas? So, Dan mo Salaiman, please return back my friend Kati Castillo because she is already done to you my friend mo. hindi, yung Salamat din kapatid na Kati Castillo. o yung lalaki. Ano? 28. Pwede? Manong kami. Inom po tayo ng tsaa. Tsaa ng luya sa labat na may lemon. Kasi medyo masama ako pakiramdam ko. Inuubo ako, sinisipon, tapos medyo may lagnat ang nakarang araw. Kaya ito ang iniinom ko po. Yan. May lemon na luya. Pang walang ano mga kapatid na Kati. Oo. Linagnat ako na nakarang araw, 2 days, tapos sinipon ako, tapos inubo.
Ito ngungo pa nga. Tapos ang iniinom ko ngayon, salabat na may lemon. Para medyo kumalma yung ubo ko. Pauwi pa naman ako ng Bicol. Hindi ako pasasakay ng bus pag once na may ubo ako tsaka may sipon. Baka swab test ako, positive. Positive ako. Magpapagaling-galing muna ako. Pero kompletado na ako ng kwan. Oh, yun na nga eh. Pero kompleto na ako. Naka first and second dose na ako. Mahirap. Mahirap magpahon ngayon. Baka sabihin eh. Kaya yun na, inom na lang ako ng gamot. Nag-self-medication na lang ako. Kasi simple naman lang tong ubo, tapos sipon. Pero totoo linagnat ko, tapos nanakit yung katawan ko. Pero hindi ako nawala ng pang-amoy, hindi ako nawala ng panlasa. Yan. Kompleto pa. Yung pang-amoy at saka panlasa, kompleto pa. Pag yun ang nawala, yun na. Kakatakot na. Yung ubo-ubo, yung sipon-sipon, yung lagnat ng 2 days, okay lang yun. Basta wag lang mawala ng pang-amoy. Oo. Tapos mamayang gabi, nagpaplano ako magsuog. Magpapausok ako ng pinakulong tubig na may asin. Tapos bago ako matulog na kalating minimum na tubig na may kalating kutsaritang asin. Bago ako matulog, tapos pagising ko sa umaga, ganun ang ginagawa ko. Para for sure. Para nakakasiguro. Mahirap na. Pauwi pa naman ako ng probinsya kaya kailangan magpagaling muna bago ako sumakay ng bus. Kasi may bus na naman dito sa PTEX, pauwi ng Bicol, may bus na. Pwede na akong umuwi, pwede na sumakay ng bus, pauwi ng probinsya. Pero kailangan talaga totally package na physically fit ka. Kasi siyempre, naubo ka o nasipong ka, baka mamaya yung mga katabi mo pandiriyan ka. O bakit? Pumunta dito, binanatan ng Ito, lemon at saka luya. Yan o. Lemon. Yan, lemon niya, taka luya to. Yan. Ito iniinom ko. Yung maligamgam naman na may asin, kaya ako nainom nun. Para just in case man na panlaban kasi yun. Panlaban din yun. Na para hindi basta-bastang atake ng yung loob ng katawan mo. Kumbaga nagdi-disinfect ka rin ng loob ng katawan mo. Kaya nainom ako ng may asin na maligamgam. Tapos naramdaman ko to ng mga Biyernes. Nandito ako sa Cavite ngayon. Tapos uwi ako ng Bicol. Dapat nang pa ako umuwi dapat ng Pasko. Kaso nga lang may inasikaso pa ako nun sa Quezon City, yung PSA nga ng pamangkin ng misis ko. Inabot ako ng 23 ng December, kaya diniretso ko na lang. Dapat uwi ako ngayon na 15 nitong January. Pag hindi pa ako okay, hindi muna ako uuwi. Ayokong dalhin doon sa Bicol lang sakit ko. Baka maghawa-hawa. Magpapagaling muna ako rito. Oo, yung iba, pero hindi naman lahat. Kahit saan naman na lugar, marami naman na katulad ng katulad ng mga taga Ilonggo, yun, malalambing din sila. Sarap din pakinggan ng mga boses nila. Kahit nag-away-away na sila, malalambing pa rin. Galing na pa rin. Yung Tagalog, may mga malalambing sa Tagalog. Batangas, ayun, may malalambing din.
Bakit ano ba probinsya mo, kapatid na Ati? Oh, isa na ako doon, tsa. Hindi, nangungupahan lang ako. Dati dito ang inuupahan ko. Pakita ko sa iyo, dating inuupahan ko. Ayan dati. Diyan dati yung inuupahan ko. Yan. Bukas naman to eh. Diyan ako dati nangungupahan. Ayan. Dito kami dati. Tapos lumipat ako doon. Lumipat ako doon sa kabila kasi aayusin na to, babakuran na to. Ito. Magmula rito hanggang dito, babakuran na to. Matatakpan kami doon. Matatakpan ako doon. Kaya lumipat ako doon sa dulo. Doon ako lumipat. Banda doon. Lumipat ako doon. Eh dito yung may wifi, kaya nandito ako. Nandito ulit ako. Yan. Dito yung may signal kasi ng wifi. Dito kami nakakabit sa inuupahan namin dati. Dito kami nakakabit kaya dito ulit ako nagla-live. Kasi doon hindi abot yung wifi. Diyan yung nililiguan ko. Poso. Yan. Diyan kami naliligo. Diyan kami naglalaba, diyan kami naliligo. Kasi dito malakas yung wifi. Diyan kasi kami nakakabit dito sa inuupahan namin dati. Oo. Ah, Ilocano ka? Oo. Nasa Quezon City ka ngayon nakatira. Kaya napansin mo na parang open kasi daanan to. Wala naman dyan, wala na dyan na open. Naibenta ka na. Ayan kasing lugar na yun, naibenta na dati. Dati marami nangungupahan. Ayan. Naibenta na yan. Ayan na, mga kwarto-kwarto na yan. Ayan, kwan yan, ilan yan? 5? Oo, 6 pala, 6. Ayun na ba, naibenta na ng may-ari. Kaya yung nakabili, dyan din lang sa kabila. Ayun na, bakod ng poso na yan, yun lang ang nakabili sa kabila. Ayun, babakura na yan. Kaya mawawala kami doon. Kaya lumipat kami doon sa kabila. Sa kapatid din ng may-ari mismo. Oo, lalo pa dyan sa Quezon City, napakamahal ng bahay dyan. Saan sa Quezon City? Saan banda dyan? Malawak ang Quezon City, saan kan dyan? Sa West Avenue, papuntang Fairview. Dito ako sa Kawit, Cavite, nakatira ngayon. Dito kami nangungupahan. Dito rin nagtatrabaho misis ko at saka yung bunso ko. Ako walang trabaho. Pero dati tumira ako dyan sa Quezon City sa may San Juan. Tumira kami dyan. Dyan ako lumaki. Alas taong Quezon City rin ako dati. Pero kung saan ako nakatira. Malapit lang mula rito sa amin, papuntang Quezon City, mga ilang oras lang. Wala naman traffic, dadaan ka sa Cavitex. Tapos PTEX, tapos PTEX naman to kung gusto ko mag MRT, malapit lang, almost mga 2.5 hours lang naman papunta diyan. Gala ako diyan sa lugar na yan. Kasi dati ng year 2019, kung saan ako nakakarating dahil isa akong massage therapist, online, on-call na masahista. Nakakarating ako sa Tumana, nakarating ako ng Marikina, ng Cladway, ng San Mateo, ng Novaliches, diyan sa diyan sa Crossing, Shaw Boulevard, Mandaluyong. O ba?
Oo, nang nakaraang, yun nga, nang nakaraang ano ba yan, ng 20, kailan ba, ano, kailan ba ako nag-massage? Ayun, naka-premiere eh. Yung pag-massage ko, dito rin lang sa spote, ayan, ginawa kong premiere. Pero hindi ko pinakita yung actual na pagmamassage sa, ginawa ko lang siyang premiere at ginawa ko siyang video, yung pag-massage ko, pagpasok ko, paglabas ko, tapos yung nandun ako sa labas, tapos yung pangalan lang ng hotel, yun lang ang ginawa ko, yung video. Pero yung actual na massage ko, hindi ko siya pinakita. Kasi nagkakaroon dito ng kwan eh. Baka ma-CPR ako ni Lolo. Baka magkaroon ako ng community guidelines. Kaya hindi ko pinakita actual yung pagmamassage ko. Pero may video ako. Yan. Tsaka yung tao, hindi ko rin pinakita kasi ayaw niya. Pero kung pumayag siya, ipakita ko siya, papakita ko. Pero ayaw niya ipakita yung sarili niya, hindi ko siya isinama sa vlog ko. Pero nahagip siya, talikod naman. Talikod naman. Nag-offer po ako ng massage. Oo, hindi ko talaga pinakikita. Pero pag na yung gusto ng client ko na isama ko siya sa vlog o isama ko siya sa video, ginagawa ko. Pero yung mga simple, yung masyadong sensitibo. Kasi alam mo naman dito sa atin, di ba, sa mundo ng web, medyo may violation tayo. Kaya yung hindi sensitibo, isasama ko. Pero once na hindi naman sensitibo, ano, yung sensitibo hindi ko isasama, pero yung hindi naman sensitibo, isasama ko. Pero once na ayaw ng client na makunan siya ng video or makunan siya ng picture, hindi ko isasama. Ganun yan. Katulad yung request sa akin ng client ko, kailan ba ako nagkaroon ng customer? Basta ayan, ginawa kong premiere. Meron dyan premiere. Ibaba ko, gusto mo. Ayan. Kung saan yung lugar, sinabi ko lang yung lugar. Tapos, hindi ko rin sinabi kung magkano bayad sa akin kasi ayaw niya pasabi. Kasi siyempre igagalang mo rin yung kagustuhan ng customer mo kung ano yung ayaw niya, kung ano yung gusto niya. Ganun. Yan lang. Hindi ko isinama yung mga part na yon kasi ayaw niya. O ba, pwede ako pumunta sa iyo. Ano ka ba? Pwede tayong magkita, mag-meet sa isang place. Pupunta ka pa rito sa amin. Pwede akong pumunta sa iyo. Mag-meet na lang tayo sa isang meeting place along EDSA or along Cubao. Dati nararating ko nga San Mateo Rizal eh. Nakarating ako dati ng San Mateo Rizal. Ito, tingnan mo. Ito ang kuwang ko. Ito ang nang nag-service ako ng massage. Pero premiere pa lang to. Kasi mauuna pa rito yung kuwan eh. Yung isa ko pa. Kasi apat ng sunod-sunod na premiere ko. Pero dalawa lang natitira na. Ayan kapatid na Kati. Ayan ang aking premiere about sa pagmassage ko. Baba ka nga bahay mo kapatid na Kati. Ayan, yan, yan, no. Ayan, yan, no. Nakaset siya ng premiere. Nakalagay lang dyan kung saan yung location. Kung home hotel service yung ginawa ko. Tapos, yung pagpasok ko doon sa hotel, pero hindi ko sinama yung room number, ganun. Kasi confidential yun. Hindi ko pwede sabihin. Tapos, kami na lang nag-usap doon kung anong services ang inoffer ko sa kanya.
Baka gusto mo kapatid na Kati magpa-service ng massage, mag-meet na lang tayo sa isang meeting place or puntahan na lang kita diyan. O alam mo dito sa may EDSA, sa may Rotonda. Di ba diyan ka sa may Kwan, sa may West Avenue? Oh, Premier yan. Nakasit yan sa Premier kapatid na Kati. Pero walang Kwan diyan ha. Once na pinanood mo yan, wala diyan na actual na pagmamassage, wala. Tapos wala diyan na mga sensitive na topic, wala. Puro lang yan yung pagpasok ko, yung pagpunta ko doon sa information desk, tapos pag-iwan ko ng ID, tapos paglalakad ko, paghahanap ko ng room, tapos yung tapos na kami, palabas na kami, yun lang. Yun, sinabihan niya ako wag ko siya isama sa vlog. Tapos tinanong ko lang siya kung sino nag-recommend sa akin niya. Oo, kapatid na Kati, full body massage yan, mula ulo hanggang talampakan. Package deal na yon. Tapos, kung siya, 1.5 hour or 2 hours minsan, pag 2 hours kasi minsan sinusulit ko rin. Pero ang offer ko talaga niyan is almost 1.5 hour. Tapos, karamihan 2 hours talaga na kinakalabasan ng massage. Kasi hindi naman pwedeng putsi-putsi lang ang massage mo. Kailangan masulit din naman. Tapos kailangan masatisfy din naman ang client mo. At higit sa lahat, wala akong signal. Ako ng daldal. Wala pala akong signal. Ibig sabihin kapatid na Kati ng putsi-putsi, yung pindot-pindot lang, yung parang hinaplos-haplos lang yung katawan mo. May ganun kasi nangyayari. Hindi naman kasi totally. Wala akong sa mga kapwa ko on call or online masahista or kapwa ko masahista ha. Wala akong against kasi pare-pera lang naman ang linya ng aming trabaho. Ibig sabihin ko noon, kanya-kanya lang kaming style. Sa akin kasi ang offer ko ay full body massage. Combination na siya ng reflexology at traditional massage. Ibig sabihin po pag pinagsama-sama mo yun, hindi talaga matatapos yun ng 1 oras at kalahati. Kaya natatapos po yun ng 2 oras. Kasi mula ulo hanggang paa, hanggang buhok mo, minamassage ko po yun mga kapatid. Hanggang mga dulo ng daliri, minamassage ko rin yun. Kaya hindi ko siya minamadali. Kaya yun ang ibig sabihin ko ng putsi-putsi. Hindi ko siya minamadali. Kumbaga, hinihimay-himay, binabaybay ko o sinusulit ko yung magiging bayad din sa akin ng client ko para hindi madala. Just in case, umulit pa sa akin. Yan po ang offer ko. Kaya yun po nasabi kong putsi-putsi kasi may iba rin naman na parang parang hindi mo naramdaman na minasage ka. Sayang ng bayad. Ang hirap-hirap ng panahon ngayon. Di ba? Ang hirap-hirap kumita ng pera. Tapos hindi ka masasatisfy sa ini-offer. Kasi minsan may offer na iba yung sa offer sa through cellphone, through on call. Iba yung pagdating naman sa personal. Iba rin naman pala yung alam niya. Ibig sabihin ko na iba rin pala yung alam niya na hindi naman pala totally alam niya talaga yung gagawin niya. Kasi minsan, para rin lang magkapera. Ganun. Hindi kasi sa akin, ini-explain ko talaga siya ng matagal o hinahabaan kong explain ko para just in case mag-meet man kami in person, hindi siya magdadalawang isip na ituloy. O ibig sabihin hindi siya magdadalawang isip na i-hire niya ako kasi sa paliwanag ko pa lang, malalaman niya kung totoo yung sinasabi ko o hindi. At saka pagdating sa actual na pagmamassage, binibigay ko ang best ko. Kumbaga binibigay ko yung kakayahan ko lahat, kung ano yung kaya kong i-offer. It means kaya kong i-offer yung kakayahan ko sa pagmamassage. 'Di ba? Walang hocus pocus. At saka kung ano yung
At saka kung ano yung usapan, usapan. Hi ka sa live ko. Ang ko nagtataka ko, sino ba kausap nun? Wala namang tao, para Ayan, sarili niya cellphone rin. ko. Naka-live ako, syempre. Kausap ko. May kausap ako niyan sa ibang cellphone. Sa iba. Kala ko, ikaw lang. May kakonek ka sa ibang Mm. cellphone. May marites dito, ayan, no, nagtitinda ng turon. Nakikimarites. Oo nga eh. Sana naman kapatid na Kati, hire mo ko. Hindi ka naman, hindi ka naman lugi. Sulit ka naman. Wala na, walis na. Nagtitinda yun. Kilala rin namin. Sana hire mo ako. I-hire mo ako. 100% na sure naman na legit at sure naman na masasatisfy ka naman sa services ko. Hindi ka magiging lugi. Wala naman ako naging client or wala naman nag-hire sa akin na client ko na nakapagsabi na hindi sila na satisfy or hindi sulit yung kanilang bag sa akin at hindi naman ako kamahalan magsingil. Kumbaga presyong pangmasa, presyong abot kaya. Presyong divisoria lang, ganon. Yung naging client ko nga, ayan, baka naman magising host, paano yun? Ano daw? Okay lang yun, walang problema. Ang pag-uusapan naman. Yung naging client ko, nagtaka ako sa kanya kung paano niya ako nalaman na isa akong masahista. Yung pala, may naging isang client ako, inoffer niya ako. Yung luma kong client, inoffer niya, pangalan ko, ako na marunong daw akong mag-massage. Ang ginawa naman ng naging client ko na nakarang araw, isinerge niya ako sa FB. Ayun, nag-usap kami sa FB. Tinanong ko siya kung sino nag-recommend sa kanya, sa akin. Yun, binanggit niya yung tao. Naalala ko, ang tagal ko na yun na naging client. Last 2019 pa, mga September. Oo, mga September. Naging client ko siya. Tapos, yung naging client ko, nagtanong nga doon sa naging client ko rin na una na kung may kakilala na tulad ko na nagmamassage. Yun, nai-offer niya ako. Kaya, ayun, nag-meet kami na nakaraan. Dito rin lang banda sa Pote Kalinisan doon. Pumasok kami sa isang bahay na walang kusina. Ayan. Kaya lahat na naging client ko, wala naman silang masasabi sa akin na hindi sulit, hindi sila na sayahan or hindi sila naging happy. Lahat naman sila naging happy. Walang problema doon. Promise, walang problema doon. Walang problema doon. Napag-uusapan yun. Package deal na yung kapatid. Hindi, tulad ng sinabi ko, package deal. Once po ako nag-offer ng massage, hindi, pag nag-offer po ako ng massage package deal na, para walang gulo, para wala tayong pagtatalunan, isinasama ko na po yun sa offer. Ibig sabihin ko na isinasama ko na sa offer na isang bayaran lang. Hindi katulad ng iba na usapan ay ganun lang, tapos pagkatapos ng service or ng massage, may extra or panibagong bayad pa. Hindi po. Sa akin po, isang bayaran lang, package deal na. Kung ano yung pinag-usapan, kung ano yung sinabi kong presyo una, yun pa rin ang aking presyo. Hindi po siya magbabago, hindi po siya madadagdagan. Wag mo naman pakulangan, ganun lang. Depende na rin lang sa iyo
bibigyan mo ako ng tip, pero hindi ako manghihingi sa'yo ng tip. Oo nga, lahat nga. Baba ka kasi bahay mo. Mostly naman, ng 2019 din, pinakahuling-huling naging client ko rin ng 2019 sa Lucena. Sa Lucena, San Pedro, pakatapos Candelaria, tapos Lipa, tapos Batangas. Mga huling client ko sila bago tayo magkaroon noon ng lockdown. Yung Lucena, ang opera ko sa kanya, ang naging usapan namin kasi malayo yun. Usapan namin noon gano'n na halaga. Pero, nang pag-uwi ko rito sa amin sa Cavite Province, sulit na sulit, as in super saya ko dahil talagang totoo, malaki po binigay niya sa akin. Malaki rin yung tip niya sa akin, binigyan niya pa ako ng pasalubong niya ng pabango, tapos may t-shirt, tapos may sabon kasi galing siyang abroad, galing siyang Europe. Malaki yung binigay niya sa akin, promise. Mula nang maging isa akong massage therapist, doon lang ako nagkaroon ng bayad na ganun kalaki. Malaki, kaya nakapag-ipon pa ako noon, promise, kung hindi lang nagkaroon tayo ng gantong-gantong mga problema natin dito sa buong mundo, hindi pa ako papasok sa mundo ng YouTube. Hindi ko papasokin tong YouTube na to kasi masaya na po ako sa ginagawa ko na pagiging isang massage therapist. Malaki kita, wala pa akong amo, sarili ko pa, oras ko, sarili ko pa, amo ko. Hindi pa ako papasok dito sa pag-YouTube. Itong hindi pa nga ako nasahod. Ilang months na hindi pa ako nasahod dito sa YouTube. Samantalang kung magmamassage ako, isang araw lang may sahod na ako. Pinsan ko lang to. Sa pinsan mo lang. Karamihan naman sa akin, mostly sa akin mga naging client ko ay puro mga hotel services. Bibihira yung bahay. Ayaw nila sa bahay. Istorbo daw. Joke. Huwag kang mag-alala, kapatid. Fully vaccinated ako. Oo, kung hindi lang itong panahon na to ganito, ay hindi ako papasok dito sa mundo ng YouTube. Ang tagal bago sumweldo. Hindi naman tayo sikat, hindi naman tayo nakakapagpa-viral ng mga videos para sumikat at lumaki agad ang sweldo at buwan-buwan sumweldo. Magpo-formas na ako, di pa ako ng sweldo sa YouTube. Samantalang na nakarang araw, ayun, January, kailan ba ako nagkaroon ng client? January 6 ata. January 6 ata nagkaroon ako ng client. Magkano binayad sa akin? Ang lapit-lapit lang. Magkano lang pamasahe ko? Balikan 40 pesos. Magkano binayad sa akin? Sold na. Daig ko pa yung nag-opisina, yung kinita ko. Kaya kung wala lang ganto-ganto, hindi ko papasokin pag YouTube. Kaya dati hindi ako nag-o-offer dito sa live ko kasi ayokong sabihin nila na kahit sa live nag-o-offer ako. Pero ngayon okay lang. Basta marangal. Wala kang ginagawang masama, di ba? Naganabu. Promise, sige na, hire mo ako. Sige na. Pwede naman tayo mag-meet kahit sa Cubao. Di ba, Quezon Ave ka ba o West Ave? West Avenue? Di ba ang West Avenue sa may SM North EDSA? Di ba ang West Ave? Or papuntang Fairview yun, yung papuntang Tandang Sora, papuntang Circle, ang West Ave. Alin ang oo doon? Papuntang SM North EDSA o or papuntang Circle? Saan doon? Papuntang North EDSA or papuntang Circle, ang West Ave? Kung sa may papuntang Circle yan, papuntang Fairview, North EDSA, okay. Sa may North EDSA ka lang naman, pwede naman akong
Pwede naman ako baklaran, tumunyos, 'di ba? Oh. Dati meron din akong client diyan. Pumasok din kami diyan sa may North EDSA, yung doon sa may gilid, katabi ng LRT station, 'di ba? Meron doon dalawa na magkasunod na bahay na walang kusina doon. Meron din akong client diyan dati. Sa tapat mismo ng North EDSA, meron din diyan. Tapat mismo pag baba mo ng overpass. Meron. Meron naka-FB. Sige na. Sige na naman. Sulit naman eh. Di ka magsisisi, di ka manlulugi. Baba ko ang FB ko. Oo. Alin ba dun part ang gusto mong Basta ikaw bibili ng wax ah. Ikaw bibili nun. Ayan na binaba ni Monica. Ayan ang FB ko. Ayan ang pangalan ko sa FB. Kung ano ang profile ko dito sa YT ko, yun din ang profile ko dyan sa FB ko. Pasombrero rin ako ng itim. Naka-t-shirt din ng itim. Naka-slim bag din na itim. May logo nga lang ako, yung nauusong logo ngayon. Pag nagpaturo ka, di ba may nausong logo ngayon? Meron akong logong ganon. Pero kung ano ang profile ko sa YT ko, yun din ang profile ko dyan sa FB ko na yan. Sige na. Para naman kumita naman ako. Pwede naman tayo mag-meet dyan sa may North EDSA na mismo eh. Huwag kang mag-alala, makukuha kita, mahanap kita kung gugustuhin mo na magpa-service sa akin. 100% yan. Sulit ka, hindi ka malulugi sa bayad mo sa akin. Hindi naman ako mahal maningil. Presyong kaibigan lang. Hindi naman yung presyong kalugirin naman ako. Hindi naman presyong malulugi ka sa akin. Sa service, sa mga service ko na lang, sulit ka na. Sige na. Di mo naman ako ano daw? Pag ano itong Feb host kahit ayusin mo kaya, di ko naintindihan. Ito nang buwan na ng January. Pauwi ako eh. Pauwi ako ng kuwan. Pauwi ako ng Bicol. Mga 17 or 20 uwi ako ng Bicol eh. Sige na. Ako na nga mismo nag-o-offer sa'yo, di ka naman lugi. Sulit ka naman sa mga services ko. Wala pa, kahit isang naging client ko, wala pang nagreklamo. Wala pa nagsabing hindi sila na-satisfy or hindi sila nasiyahan sa massage ko. Package deal na yun. Sabi ko sa'yo, hanapin mo ang massage ko. Dito man pala, last stress man alis niya, dumating siya doon sa Oo nga. mga 7. Basta ikaw bumili ng pang-wax. Wax kita, basta ikaw bumili ng pang-wax. Hindi ko na-afford din na bumimili ako ng pang-wax. Wala tayong pera. Wala akong pera. Wala akong trabaho. Kaya nga kahit nga dito sa live ko, kung tutusin, bawal dito mag-offer ng ganyan. Pag end ko nito, malamang may CPR to. Ang dollar sign ko nito, malamang kulay dilaw. Kasi natry ko na yan na nag-offer dito. Nagkakakulay dilaw ang dollar sign ko. Kasi bawal nga. Pero kailangan ko talagang mag-offer kasi kailangan ko ng pera. Kailangan ko rin kumita. Diba? Hindi na. Huwag ka na magdalawang isip. Sa linggo, sige na, sa linggo.
Yung ba, Kapin. niya, ewan ko kung natuloyan niya. Ang CPR is copyright claim. Yun na sa linggo. Mamasage ka sa akin sa linggo. Pala yung bilin niya. Para kumita naman ako. Oo. Oo. Anak pa kayo eh. Sige ha. Sure yan na. Tawag ka sa akin, gusto mo tumawa. Sabi niya yan, ibibenta na rin yun. Ang height ko ay 5'7 ako. Ayan, 5'7 height ko. Sa laging ano sa yan. Hindi ako mababa, hindi ako matangkad, tama lang. Kaya din nandoon. Yung talian. Oo. May motor ka. Pwede na lang yan ang ano, sidecar. Mas matangkad ka sa akin, 5'9". Talagang mahirap mag-ano. Isa lang ibig sabihin nun. Mag-motor ka, mag-alis. Ako sa'yo. Yung ko sa'yo. Maintenance pala niya. 90,000 sa ako eh. Alam na. Pera niya. Naubos niya. Di man yun nag-iinom 5'9 kasi, minus 2 eh. Hindi, anong alak? 5'7 minus 2, ganun din. Alfonso eh. Oh naman. Alfonso iniinom niya. Saan ka pa? Ako sa'yo. Ano naman, walang problema. Basta, sige na, pa-massage ka sa akin sa linggo. Ha? Ilang taon ka na pala? Pupunta sa, ano, Tayong dalawa lang dito nagdadalala sa live ko ha. Wala tayong ibang kausap. saan ka pa? Pero may isang nanonood. Ang last name, ano, Nag-love shoutout sa inyo sa 3 million. Na pala. Kapatid na kaki. yung kasama niya. 35. Bata pa. Ba- Sa ano, Medyo matanda ako sa iyo. pagkakain. Ay, matanda ako sa iyo. Basta matanda ako sa iyo. Huwag mo nang tanungin, matanda ako sa iyo. Okay lang ba sa iyo 'yon na may edad ako sa iyo? Baka hindi mo pala gusto. Kasi ako karamihan sa sinasabi ko agad ang edad ko. Kung okay lang sa inyo na may edad ang massage therapist niyo o ang magmamasaya sa inyo, pwede ako. Pero kung choosy kayo o mataas ang standard niyo, kung choosy kayo o mataas ang standard niyo, ayaw niyo nang may edad ng massage therapist, hindi ako 'yon. Move kayo sa ibang Ginoo. Ano pa naman mag-angkat? Akala mo ano? Yun naman ang akin, ang advantage ko pala, ang advantage ko naman, sa services ko naman, syempre mas marami akong alam. At saka kumbaga mas magaling na ako, mas veterano na ako. Pero pag once na sa edad, Umulan ayun naman ang disadvantage sa akin. Kasi syempre may edad na ako. Sa kanila sila mga bata pa. Mga macho, or may mga abs, o yun. Ako, ganun. Wala akong ng mga ganun. ewan ko kung anong order dito. Oo. Sa experience, siyempre marami tayong alam, di ba? Kasi padali naman ang binabayaran dun yung service, di ba? Yung services, hindi naman binabayaran yung mukha eh. Hindi naman binabayaran yung edad eh. Oh.
Merong full pack. Ano yun, tamsak? Like, full pack. Sige na, pamassage ka na sa akin sa linggo. Para kumita naman ako. Need ko talaga kumita. Ko naman ako, ABS, abs. Ako sa'yo. Ay, Dapat hindi na sana niya ano. Kasi baka, wala ka sa sarili mo. ABS. Saan ka pa nakakita? Abs, ABS. Wala nga lang biro, sige na. Pa-service ka naman sa akin. Susulitin ko yan, promise. Hindi ka magsisisi. Susulitin ko ang bayad mo sa akin. Hindi ka lugi. Di ba 5'9 ka? O, di ba 5'9. Ganun, 5'9 to tsaka to. O, sa akin kasi 5'7 ako eh. O, 5'7 ako. Wala dito. Sana wag ako ma-CPR o ako ma-community guidelines. Sana wag ako ma-community guidelines. Sige atay. Ma-community guidelines ako nito sa pinagagawa ko na to eh. Hindi kasi, yun nga tulad ng sinabi ko sa bawal nga rito. Kaso na pag-uusapan naman lang, ituloy-tuloy na. Okay lang yun. Pwede naman i-request. Wag lang community guidelines. Nakuha ko ng katapat ko ah. Wag naman, pinaghirapan ko rin tong channel ko na to. Gusto ko lang kumita, gusto ko lang magkaroon ng extra income. At saka gusto kong bumalik kasi natigil ako ng almost magto 2 years eh. Almost magto 2 years ako natigil mag-massage. Kaya unti-unti akong bumabalik sa pag-service ko nga. Kaso nga pauwi ako ngayon ng ditong by January. Mga bago magkatapos ang kailangan ako umuwi sa amin. Kaya sana makapagpamassage ka na sa akin sa linggo para matry mo ang services ko kung totoo yung sinasabi ko. Hindi yung sa salita. Hindi ako katulad ng iba na puro salita, puro gawa, kulang sa gawa. Ako sa'yo. Basta ang profile ko sa FB ko, kung anong profile ko sa YT ko, yun din ang profile ko sa FB ko. Nakaitim akong sombrero, nakaitim na t-shirt, nakaitim na sling bag. Tsaka may kwintas ata ako nun. Oo, meron. Para hindi mo makalimutan. Kasi maraming lalabas na kapangalan ko eh. Marami akong kapangalan. Kaya sinabi ko na sa iyo ang pinaka-profile pic ko. Itim na sombrero, itim na t-shirt, itim na slim bag, at may kwintas ako at may logo. Yun ako. Makikita ko naman yun sa friend request eh. Kahit hindi mo nabanggitin. Makikita ko naman yan doon na nag-friend request ka sa akin. Huwag nabanggitin. Baka ma-community guidelines ako. Ako sa'yo. Huwag mong banggitin. Makikita ko naman yan doon sa friend request. Kung mag-friend request ka. Kung ikaw ay mag-add ka sa akin. Malala pa ako pinakita mo ako sa personal. Malala pa ako dyan.
Hindi lang ako makabelo kasi live ko 'to. Oo. Iniiwasan ko ma-community guidelines. Hindi ako makabelo. Pero 'pag sa personal malala pa ako diyan. Kahit naman sa akin, eh. Oo. Mega love shoutout sa'yo kapatid na Rans. Kalog official. Mega love shoutout. Meron ka na pong moderator kapatid na Rans. Kalog official. Maraming salamat sa pagbisita. Pwede ka na po mababa ng iyong bahay. Kung may premiere or bagong upload kang video or upcoming LS, wag lang po live. Mamaya ka na umalis. Nagkukwentuhan pa tayo, alis ka na. May gagawin ka ba? Ah, may busy ka ba? Papasok, nasa work ka ba? Walang ano mga kapatid na Rans, Kalog official. Mamaya ka na umalis. Kwentuhan pa tayo. Lalayas ka na naman eh. Ngayon pa lang kita nakilala eh. Wala akong kakwentuhan eh. Kapatid na Rans, baba ka po ng bahay mo para mabisita ko. Ikaw nga kapatid na Kwan, kapatid na Kati, baba mo nga bahay mo. Dali. Alam mo ba magbaba ng bahay? Di ba sabi mo sa pinsan mo yan? Baba mo nga. Turuan kita magbaba para makita ko ang bahay ng pinsan. Dali. Kapatid na Rans, baba ka po ng bahay mo. Baba bahay mo. Madikitan ko din po. Nasaan? Gawa na lang mi sa akin. Sige na, baba mo kapatid na Kati. Mamaya ka na umalis. Kwentuhan muna tayo. Ayan na ginagamit mo na yun ng Kati Castillo. Ayan ang ibaba mo. May video ba yan? Wala. Meron naman ata yun, pwede mo naman ibaba. Oh, yan galing. In-edit mo to sa CapCut din ano. Kaya nga, di ibaba mo dyan. Makikita ko naman eh. Hmm. Kapatid na Rans, Kalog official, nandito ako sa bahay mo ha. Oo, ibaba mo. Nandito ako kapatid na Rans, Kalug official sa bahay mo. Kung diretso sa iyo, diretso rin naman sa akin. Pwede mo naman ibaba dyan. Oo. Ko yun. Totoo yun. Siyempre, ay, papuntang diyan sa inyo, papuntang Quezon, papuntang SM North. Diretso, walang liko-liko. Walang kaliwa, walang kanan. Hindi na kayuko. Papuntang Quezon, North EDSA mismo. Kapatid na Rans, nandito ako sa bahay mo ha. Ayan. Ilang minutes ba ito panoorin ko? Tapusin ko na lang to kapatid na Rans sa 2 minutes lang naman to. O bakit sa'yo? Saan ba papunta sa'yo kapatid na Kati? Papunta, paggaling ba dyan sa inyo? Galing ng North EDSA? Kung maliwa ba, papuntang Project 6? Yung sa'yo? Kasi 'di ba may sakayan diyan sa may North EDSA ng papuntang Project 6 kasi nagkaroon din ako ng client diyan sa Project 6. Oh. Napunta sa akin. Mas maganda.
Mas gusto ko yun. Uy, unfriend mo ako mamaya, ha? Para sa linggo tuloy tayo, ha? Mamassage ka sa akin. Ha? Para kumita naman ako. Para masundan naman yung para maganda naman yung pasok sa akin ng taon. Oh, ng January 6 nagkaroon ako ng first client ko. Oh, almost 2 years ako hindi nagmassage. Oh, nagkaroon ako ng first client ko. Ayan nga nakaset sa premiere. Oh, di ikaw yung magiging pangalawa pa lang para masundan naman. Para swerte naman yung taon sa akin. Ha? Walang problema sa akin doon. Sure ko yan sa'yo, walang problema sa akin doon. Good sa akin yun. Lagi akong good. Lagi akong good, laging okay. Kasi ano ba si kapatid na Rans? Mas lalo ikaw. Walang problema doon. Ito, patapos na sa iyo kapatid na Rans. Ayan. Pinanonood ko ang video mo. 5 minutes lang naman to. Walang problema sa akin yun. Di mas okay. Oh. Kung jackpot, di mas okay. O, di ba? Ganon din naman ikaw sa akin. Tulad nga ng sabi ko sa iyo, hindi ka lugi sa services ko, sa offer ko. Sa lahat na bagay, package deal. Wala pang naging client ako na nagsabi sa akin na hindi sila naging jackpot, hindi sila naging okay, hindi sila na-satisfy or naging sulit ang services na nai-offer ko. Hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Ganun yun. Kaya pinapackage deal ko yun eh. Nasaan daw ang bahay mo, host? Biyukunat po. Yan na kapatid, ayan. Patapos na, magdidikit kalimbang na ako. Hindi na ako mag-iwan ng baka sa kapatid na Rans. Malaki na rin. 700, road to grade 8 ka na rin kapatid na Rans na. Ayan kapatid na Rans na tapos na dikit kalimbang, wala lang akong bakas. Salamat kapatid na Rans. Walang ano mga kapatid na Rans. Rans, bahay ng pinsan ko po. Ibaba mo yung bahay ng pinsan mo. Pilita. Agay. Mateo Apostol, saan bahay mo, Kati? Karga na sana ako. Bahay mo to ng pinsan mo, kapatid na Kati. Bahay to ng pinsan mo. Sure ka sa'yo to eh. Sa'yo ata ito kapatid na Kati. Oo nga, si unofficial yan po. Oo nga.
Pero hindi ikaw to. Ha? Pinangingisda mo lang. Ano nasa ulo mo? Sa gawa din ako, kaso vlog baka makakita sila ng kapre. Sinusuportahan mo. Okay. Saluyot. Kasi kung ikaw to, imposibleng ikaw naman to, babae to. O, di ba? Si unofficial. Oh. Imposibleng ikaw naman to. Imposible naman si unofficial, babae, magkakarga ng semento. Magiging kargador ng semento, di ba? It means lalaki ka. Oh. Kasi magkakarga ka ng semento, ang laki pa naman ng itong kapre na to. Ang laki ba ng tabako? Ano pala probinsya mo, kapatid na Kati? Mega love shout out sa 4 million in the house at sa 7 patamsak nyo guys. Maraming salamat sa inyong mga patamsak. Kati, dan na daw po sa'yo, nasa baba, host. Okay sa'yo? Ano probinsya mo, kapatid na Kati? Bisaya, Waray, Ilonggo, Ilocano, Batanggenyo, Bicolano, Pampanggenyo. Ano daw, host? Ano probinsya mo? Bicol ka. Ikaw kapatid na Rans, Bicol ka. Maray na hapon sa imo tabi manoy na Rans. Diyos maray na hapon sa imo. Ijay di Banger, Awanti Kwarta, Awanti Danum, Nanamburimo. Ano yung naran sa Bicol? Ako sa Albay ako. Ligaspi Albay ako. Kamsur, Naga, Kam Norte, Sipukot, Sorsogon, Pulangi, Uwas, Liganyan. Saan ka part of Bicol? Oy, kapatid na Kati ha, sa linggo. Daraga, Kumadkad, Unahan, Daraga. Oo. Malapit sa amin. Daragenyo ang salita nyo, kapatid na Rans. Yun ang salita nyo kasi part of Bicol, part of Legazpi, pero magkaibang salita. Tumawid ka lang ng Aga Hospital, Daragenyo ng salita. Tumawid ka sa kabila ng Aga Hospital, Albayano ng salita. Bicol ka talaga. Inom ka muna, host, parang gumaling ka na. Magaling na ako. Paus lang ako. Ano ka ba? Huwag kang ano dyan. Ano? Sa linggo. Kati. Huwag kang ano dyan. Pero dito ako. Nandito rin ako, kapatid na Ran, sa Cavite. Purong Bicolano ako, pero nandito rin ako sa Cavite. Pero mga 20 nitong January, uwi ako ng Bicol. Pauwi ako ng Bicol.
Magbabas lang ako, dito ako sasakay sa PTEX. Meron ng biyahe sa atin. Ang kulit naman ito, huwag nga sa February, ngayon ng January, sa linggo na. Pauwi ako ng Bicol sa 20. Ano na ngayon? 10. Oo, 10 ngayon. Oh, 10 days na lang ako rito sa Cavite. Pauwi ako ng Bicol. Sige na, sa linggo na, para may pandagdag naman ako pamasahe ko. May panggastos ako pa uwi. Tulad ng opera ko sa hindi ka naman lugi. Ano daw? Paper ka po. Anong paper? Oo, papawi ako sa 20. Papawi ako ngayon na 20. Kaya kapatid na Kati, sige na, pamasad ka na sa akin sa linggo. Huwag ka na mag-isip. Dinaan mo pa sa kanta. Ano ka, si Kwan? Si Jonalyn Biray? Matagal ako doon sa Bicol. Matagal ako doon sa Bicol. All mga 6 months ako doon. Magmamalagi ako doon sa Bicol. Kaya sige na, sa linggo na lang. Kahit isang taon pa wait. Sa'yo, dami mong alam. Sige na. Umuho ka na kasi. Ayan, nakita mo ako, di ba? O, ayan. Ayan ang tangkad ko. Yan. Oh. Mamaya kasi. Hindi mo naman ako i-add sa FB. Ayaw mo. Bahala ka. Okay lang. Pwede naman. Sige na, baka may gagawin ka. Add mo ako sa FB ha. Tapos sa linggo magpamassage ka sa akin ha. Ha? Baka naman. Baka gusto magpamassage sa akin. Hindi ka. Wala kang magiging kaibigan na loko-loko rin na tulad mo. Mas kalug ako sa'yo. Enjoy ako kasama. Pag baliw ang kausap ko, mas baliw. Mas baliw ako kausap. Ano daw, wag you alala host, just call me and I'll be there for you. Dinadaan-daan mo sa kanta. Kala mo, di ko alam yung mga pinaghuhugot-hugot mo mga kantang yan, ha? Yung madalas kong kinakanta yun sa mga video, okay? Sa'yo. Sana all. Salamat kapatid na Rans, Kalog Official, maraming salamat. Ingat sa pagdadrive at ingat din sa pupuntahan mo. Always safe kapatid na Rans, ingat. God bless, ingat lagi kapatid. Salamat sa pagbisita ha, at maraming salamat din sa patamsak mo kapatid na Rans.
Salamat kabayan, kapatid na Rans. Ingat, ingat tabi manoy. Ingat sa pagmaneho. Ang mata dapat pirmi nasa atubangan ha. Pirming nasa inutan sa tinampo ang mata. Ibad kung sain-sain magduman ang mata mo manoy na Rans. Salamat kapatid na Rans. Manoy, salamat. Ingat, pirmi ingat. Salamat din Kati. Sabi ni kapatid na Rans. Yung semento mo, oy Rans. Matigas na yung semento mo. Kusa nang umakyat yun sa truck na kakargahan mo yung semento. Oo, pare ingat daw sabi ni Kati. Add mo ako sa FB mamaya, Kati ha. Add mo ako. Para pag-usapan natin doon ng details. Tapos kung ano yung package deal doon sa massage ko. Para doon natin pag-usapan mamaya sa FB. Anak, ko, Ginoo. Anak ni Mindanao, mega love shout out sa iyo, Mindanao Vlog. Maraming salamat sa patusok. Maraming salamat. O sige host, maya gabi pagkatapos namin inom ng tubig. Grabe siya. Para doon natin pag-usapan mamaya kung ano yung services ko doon sa massage. At saka kung ano yung package deal doon sa offer ko. Add mo ako sa FB. Baka di mo kay add. Baka isa ka rin na OPM. Alam mo ba yung OPM? Oo, promising. Mahilig mangako. OPM. Ay ako sa igipa anhi nin mamahos. Ako sa'yo. Mindanao Vlog. Dami mong alam. Kapatid na Kati ha. Oo, OPM. Oo, promising. Paasa. Mahilig mangako. Kumusta kapatid na Mindanao Vlog? Kumusta? Kumusta sa'yo? At nakasahod ka na. Sana all, nakasahod. Busy ako, Mama Mindanao. Ako sa'yo, dami mong alam. Pabisi-bisi pa si Mama, ikaw din yan. Iisa lang naman kayo. Kapatid na Kati ha. Huwag paasa ha. Pag naging paasa, magkakaroon ng kulani. Magkakaroon ng pigsayan. Na tabako mo. Magkakaroon ng pigsan tabako mo, kapatid na Kati. Mega love shoutout sa'yo, Ben Vlog. Mega love shoutout. Pahos, pa na puno ang mga ilinya. Hindi ba napupuno ng threshold? Oo. Okay lang yan. Huwag lang pigsa, kapatid na Kati. Baba ka ng bahay mo, kapatid na Ben Vlog. Maraming salamat sa pagbisita sa Patangsa. Pag nagkapigsa yan, doon pa sa pinakadulo, doon sa pinakaulo. Nako, malala yan, kapatid na Kati. Kaya wag paasa ha. Maging totoo, maging legit. Maging legit ha, kapatid na Kati ha. Wag OPM. Guys, baba po kayo ng bahay nyo. Baka gusto nyo magbaba ng bahay.
Mega love shoutout sa iyo, Mary. Maraming salamat sa pagbaba ng bahay. Uy, Lili. Mega love shoutout sa iyo, kapatid na Lynn Alcantara. Nandito ako sa bahay mo, kapatid na Lynn. Kapatid na Kati ha, wag paasa. Aasahan ko yan mamaya. Anak ni Mindanao Vlog ng baba ng bahay. Maraming salamat guys sa pagbisita nyo, sa patamsak nyo. Tamsak lang kay host, sapat na. Kapatid na Kati mamaya. Baka hindi ka baka di mo ako unfriend mo ako sa FB ko ha. Para pag-usapan nga natin yung doon sa services ko sa massage ha. Aasahan ko yan kapatid na Kati. Magkakapigsa ka. Sige ka. Pag OPM ka magkakapigsa ka. Kapatid na Lynn Alcantara, ito ha, natapos ko na po ang iyong palabas. Magdidikit kalimbag na ako sa iyo, din ako mag-iwan ka. Salamat kapatid na Lynn Alcantara. Salamat. Tamsak dikit. Akala ko ba i-add mo ako sa FB? Tapos gagawa ka pa pala ng account mo. Tapos Ginoo. Isa nga to, isa tong member ng OPM. Mahirap umasa. Sige na nga, hindi na nga ako aasa. Char. Akala ko i-add mo ako sa FB, yung pala gagawa ka pa ng account mo. Asos, Ginoo. Sa manoy. Bala ka nga sa buhay mo. Ben 5 Vlog, mega love shout out. Sabi niya i-add niya ako sa FB. Hinigihingi mo FB ko, tapos di mo naman pala ako i-add. Sa'yo. Kapatid na Ben 5 Vlog, dating dikit na to sa'yo ha. Manunood lang ako sa'yo, magtatamsak na lang. Walang ano mga kapatid na Ben Vlog. Maraming salamat guys sa inyong mga patamsak. Maraming salamat sa iyo kapatid na Kati. Isa kang OPM. Isa kang OPM, oo, promising. Pag hindi mo ako inad mamaya sa FB ko, isa kang legit na OPM. I will be there. Sa'yo. Pag hindi mo ako inad mamaya sa FB ko, OPM ka, legit ka. Isa kang legit na OPM. Pag hindi mo ako inad mamaya sa FB ko. Bira lang ako magbigay ng FB ko, lalo pa dito sa live ko. Bira ako magbaba ng FB account ko kasi nga bawal. Pero binigay ko para sa iyo. Para maging client kita sa massage ko. Hindi ko makikita, gawin mo para maniwala ako. Nasaan na ba si Mindanao Vlog? Nawala rin to si Mindanao Vlog eh. Lumayas na naman, tumalon-talon. Sige na, magkarga ka na ng semento. Baka tubigas na yung semento doon, ikakarga mo. Ala, grabe siya. Panghusga. Hindi na ako magsasalita. Sinabihan mo ako, panghusga ako. Bala ka.
Bahala ka dyan. Sabihan mo na naman ako dyan, hinusgahan kita. Kapatid na bensin ko, tapusin ko lang to 5 minutes lang to. Sorry. Ikaw nga katulog ito. Bahala ka dyan. Wala akong magiging kaibigan na kasing kalog ko. Eh di Paul pa ako. Salamat, Kati. Salamat. Salamat, Kati. Kati ang ginagamit mong pangalan sa pinsan mo, pero ang may-ari ng YT lalaki. Ingat sa pagkakarga ng semento, ingat. Ingat kapatid na Kati ha. Basta add mo ako ha, huwag kang UPM. Add mo ako. Sino to? Pahan, Sot, si Billy, mega love shot. Ingat ka rin, host. Miss you. Miss you din, kapatid na ate. Ako sa'yo. Dami mong alam. Sige na, karga ka na dyan ng simento. Thank you, my friend, Pahan. Thank you. Ingat ka dyan, kapatid na Kati. Ingat sa trabaho. Kapatid na Ben, ayan po, natapos ko ng iyong palabas. Magtatamsak na lang ako. Dating dikit na po to sa'yo. Salamat. Ingat, kapatid na Kati, ingat. No problem, my friend, Pahan. Thank you for your visiting my small house, my friend, Pahan. Thank you. Pahan si Chubili, I am here to your house, my friend. You're welcome, my friend, Pahan. Thank you.
Thank you, my friend. Paham.
Tama na ngayon, nakalokohan.